Mabilis ka bang magalit, kabisyo? Yung tipong nagmamaneho ka tapos biglang may sumingit sa'yo. Galit ka na agad? Naku! Pag madali kang magalit, kabisyo, di madali ka rin pumangit. Ang pagiging galit ay nakakapangit. At ang matindi pa dito, kapag ikaw ay galit, meron kang nagagawa na hindi mo masyadong napag-iisipan. Para na lang yung nangyari sa isang pulis. Viral na viral. Yung road rage sa NLEX. Matatandaan na nag-viral ang video kung saan makikita ang isang lalaki na nakasuot ng short at t-shirt na tinututukan ng barel ang isang cargo truck driver sa Mindanao Avenue Toll Plaza sa North Luzon Expressway. Matapos bumaba ang truck driver, puwersahan itong pinadapa ng armadong lalaki sa kalsada habang sinisipa pa ang biktima. Kalaunan ay pinusasan din ng lalaki ang biktima. So, ang na-discover, ayon sa investigasyon, yung lalaki sa video na may hawak na baril ay isang pulis na nakatalaga sa Philippine National Police Civil Security Group. Dahil daw sa alitan. Dahil sa nabangga ng truck ang sasakyan ng pulis. Tapos nakatakas, hinabol ng pulis ang truck hanggang sa makarating sa toll plaza. Napaulat na nagkasundo ang dalawang partido. Pero syempre, iba pa rin yung nangyari. Dala ng galit. At dahil doon, si mamang pulis nasibak sa kanyang pwesto. Kaya nga, kabisyo, huwag paiiralin ang init ng ulo. Kasi baka ang buhay mo magkandaloko-loko. Kung pwedeng madaan sa maayos na usapan, ang gusot o kung ano mang problema, bakit naman hindi daanin sa maayos na usapan? Ngayong gabi, mag-uusap tayo. Panigurado dito sa programang ito, walang papangit. Dahil walang magagalit. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. At dahil today is Friday, araw po ng mga ma-el, as in malalambing. Kaya naman eto na ibibigay ko na ang patikim ng SPG, as in Super Pack and Earn Secret File. Natakpan ang mukha, pero hindi ang nasa pagitan ng mga hita. Uy, ano ba yung dapat takpan sa pagitan ng hita? Ano bang nasa pagitan ng mga hita mo, kabisyo? Meron ba talagang makikita dyan? May mahihita ba sa pagitan ng iyong hita? Dapat ba yan ay tinatakpan? Kung sakaling mapunta ka sa isang sitwasyon na may kailangan kang takpan at isa lang ang dapat mong takpan, ano ang tatakpan mo? Ang iyong mukha? O yung ano sa pagitan ng iyong hita?
Ako depende. Siguro kung marami talagang mga tao, tatakpan ko na lang yung mukha ko. Wow! Confident yarn. Charot lang with Harot. Abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Rocky Terati kayo nakatutok. Dito sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG as in Super Beginner Secret. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!